Hi guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farms. So ngayon guys, kami ay magtatanim ng kamote. So ito ako ngayon. Ako ay nangunguha ng pananim. Samahan nyo muna ako at ako ay magpuputol ng kamote para pananim. Ito guys yung ginagawa ko, puputulin ko siyang ganito kahaba, tas ganyan kahaba, tas itatanim na namin yan. Naulan guys, maulan na naman. Maulan na naman ang Bicol, my God. So ayan guys, yung nakuha ko mamaya dadalhin ko na yan doon sa taniman. So ayan guys, maulan ang Bicol ngayon. Sisilong muna ako kasi baka mabasa yung aking cellphone. So kanina guys, hindi na ako nakapag-video nung naghakot ako ng kamuting pananim dito kasi maulan. Sumilong na ako. Yung kapatid ko na lang yung nagpatuloy, hindi ako nagpaulan. Yung kapatid ko na lang na lalaki siya. So ayan na guys, yung aking kinuha na pananim kanina. Yan na itinanim na ng aking kapatid. So ayan guys, may panibagong tanim na naman kaming kamuti. So ngayon guys, papakita ko muna sa inyo yung aming palay. Ayan na guys yung aming palay Ang ganda-ganda po ng aming palay ngayon, malapit ng anihin. Thank you so much Lord at maganda po ang aming palay ngayon guys. So ayan guys, papakita ko muna sa inyo ang palay. Tara! So, ganda. Dito pa guys sa kabila meron pa. Dito siya guys Yan guys, hanggang dyan sa dulo na yan, sa amin yan. Ito na po yung result ng aming pag-landmaster. Ang ganda-ganda na naging result ba. Yung Tres Marias kasi yung nag-landmaster. Kaya syempre naawa si Lord. Binigyan kami ng magandang palay at magkakaroon kami ng masaganang ani. Happy farmers, mga kapamilya, kapuso, kapatid. So ayan guys. Yung hindi pa po dyan nakakapag-subscribe sa amin, sana po mag-subscribe na po kayo. Maraming salamat po sa laging mga nanonood sa amin. So ayan guys, papakita ko rin sa inyo yung puno ng mangga na ipinakita ko din sa inyo dati na punong-puno ng bulaklak. So ngayon guys, may nakikita ba kayong bunga? Parang wala. Parang wala, 'di ba? Meron naman guys na nabuo. Kasi nung namumulaklak kasi ito, umulan ng umulan. Siyempre, ano bang mangyayari? Malalaglag at saka itong part na to, hindi na esprehan ng kapatid ko sayang namumulaklak na ay na nanibagong ano ba? Talbos. Nanibagong dahon. Maganda sana kung na-spray to, bulaklak sana to. Kaso hindi na-sprayhan. So ayan guys. Ayan guys, meron din kayong makikitang mangga. Mangga, mangga, hinog ka na ba? At ako ay nangangasim na. Nangangasim na ako guys. Yung mga bunga nito guys, andyan sa dulo.
Hindi masyadong makakita kasi maraming bunga. Tika lang at pupuntahan ko dun sa taas. So itong side ito guys, so itong side na to, maraming bunga siya guys, oh. Ayan. Malapit na yan guys, mahinog. Kasi ang lalaki na nila, manilaw-nilaw na ba yung dyan sa may ano nila. Ayan guys, oh, meron din naman kami mga papapak. Ang sarap nito guys, isawsaw sa alamang na maraming sili. Sili is life sa mga Bicolano. Asim na ba kayo guys? Ito na po, ito na. Papakin na natin to. Tayo ay magmukbang ng mangga. So ayan guys sa dulo, oh. Ayan, ah. So ayan guys, abangan nyo po pag anihan na, ipapakita ko ulit sa inyo. Maraming salamat po guys sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming mga videos. Tres Marias Farm. Maraming salamat po guys. Thank you. Ayan yung kulungan. Ayan yung kulungan na aking mga itik. Oh, nakikita nyo. Again, Tres Marias Farm. Subscribe na po yung hindi pa po dyan nagsusubscribe. Thank you for watching guys. Bye-bye.